at Palma de Mallorca. Akyat tayo, hindi ko alam kung ano doon. View deck siguro to. Ang ganda, promise. Ito pala ay restaurant, kaso sarado. Hindi naka-open. Ito yung munisipyo nila. Lakad tayo kahit di ko alam. Ito pala yung church. Reina, gauche ou droite? Sa gitna ng daan. Ito yung merong stores, merong coffee shop. Ayan ang side, both sides ay daan. Naglakad na lang ako pa balik doon sa bus stop. May flower shop. Nakalagay ka, Consell de Mallorca ito. Hindi ko alam kung library ba siya.